All right, maganda maganda. tanghali po muli sa inyo mga kapatid at kami po ay bumabalik sa ngayong huling araw ng uh, linggong ito. Mga kapatid, ngayon po ay Biyernes uh, at ito po ang huling pagbo-broadcast po natin uh, para po sa uh, linggo na ito ng uh, The Baptist Lunch. And I hope for the uh, whole week for four days we gave you a uh, a bunch of lunch. No, kaya ako po na iniwala na tayo po ay natututo at pinagpapala lalong-lalo na po sa usaping pampamilya. At uh, nakikita ko po ang problema ng napakarami. Ano, alam nyo, uh, sabi ko nga, habang nagkakaroon tayo ng programang ito, maraming silent. At nauunawaan ko po kayo kung bakit kayo silent. No, and uh, maraming mga tatay ang silent, maraming mga nanay ang silent. Marami din mga kabataan ng silent. Wala akong So, what is important in this broadcast, mga kapatid, ay uh, we're learning something. no At ang ating pinag-uusapan is what we are learning from our family. And uh, ako po'y naniniwala 100% that we must learn in our family. Kinakailangan po tayo matuto. no Our family need to grow kinakailangan lumago po ang ating pamilya sa pagkakilala natin sa Panginoon, sa pagkaalam, at lahat ng nangyayari po sa loob ng pamilya ay dapat mag -grow. Kaya nga po, umaasa po ako na sa atin pong pamilya ay magkakaroon po ng mga changes habang nakikinig po tayo ng programa pong ito. Ano po? So, atin pong tinatalakay po ngayon ang relationship ng parents sa kanilang mga anak at ano po ang dapat nating gawin para maayos natin yung ating relationship uh, to our uh, children. Na po? Kaya napahalaga po nito. Alright, sa ating po pagbubukas, tayo po muna isang daling mananalangin at tayo po ay pangungunahan ni Brother Noel Gumabay sa ating pong panalangin. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, sa manayang banal at mga pangyarihan sa lahat. Muli po kami nagpapasalamat sa inyo, Ama, sa Oras na ito na muli po ay makakapagpasagawa po kami ng inyong gawain sa pamamagitan po ng Baptist lands Dalangin namin o Diyos na pagpalain niyo po ang lahat na mga salita niyo may maging ang uh, karagdagang kaalaman patungkol po sa kalusugan at ang mga tagapagsalita na inyong gagamitin o Diyos sa oras na ito. Gayun din po, pagpalain niyo po ang mga anak niyo na nasa iba't ibang sulok ng mundo na nakikinig at nagsusubaybay, O Diyos, ng uh, inyong programang ito. Dalangin namin, O Diyos, na pagpalain niyo po ang bawat isa at uh, dalangin namin na palaguin niyo po kami sa aming pananampalataya sa lalo na po sa ganitong uri ng panahon, O Diyos, na kami po ay sa krisis. Dalangin namin, O Diyos, na patuloy niyo pong ingatan ang inyong mga anak, O Diyos, patungkol po sa kumakalat na virus. At ang COVID virus o oh Diyos, gayon din po ama ang uh, aming bansa na kung saan ay uh, tulungan nyo po na makaahon sa pagbagsak ng ekonomiya o Diyos. Pagpalain niyo po ang mga leaders na inyong itinalaga na manguna sa aming bansa sa panguna po ng aming Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Roterte at ang lahat ng kanya mga uh, gabinete, maging ang uh, aming Vice Presidente, mm -hmm. ang aming Senador, ang mga Congressman, ang mga Governors, ang mga Mayors, ang mga councilors, gayon din po ang mga Barangay Captains, mga Barangay counselors, o Diyos, dalangin namin, Ama, na tulungan niyo po ang bawat isa na magkaisa, o Diyos, para po magkaroon ng maayos na pagdidesisyon upang ang tulong para po sa mga mamamayan ay makabot po sa individual. Dalangin ko po, o Diyos, na matanggal po ang uh, corruption maging ang personal yes. interest, o Diyos, ng bawat isa, kundi ang pangunahin, O Diyos, ay matulungan ang bawat mamamayan ng aming bayan, O Diyos. Mm. At dalangin namin, O Diyos, na patuloy niyo po pong pagalingin ang aming bansa. Alam po namin, O Diyos, na kayo po, Diyos, ang siyang tanging may kapangyarihan na magpagaling uh, sa ganitong krisis, O Diyos, na aming kinaharap at uh, mag-ahon sa aming bayan, O Diyos. Salamat po, Ama, at uh, patawarin niyo po kami, O Diyos, sa uh, anumang bayad ng kasalanan na inyong nasusupuan po sa aming puso't isipan at ang kaluwalhatian ay aming ibinabalik po sa inyo sa makapangyarihang pang pangalan ni Jesus na aming Panginoon at aming sariling tagapagligtas at huwag dalangin. Amen. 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 All Amen. Tayo po'y uh, magpapatuloy po sa ating uh, aralin. Ano po? At ating pinag-uusapan natin, tinatalakay patungkol po sa relasyon ng mga magulang sa kanilang mga anak. Alam nyo, uh, isa po sa nakikita ko po kahapon ay nag scroll po ako doon sa isang uh, uh, group chat. Or no, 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 no. <coughs> Actually, hindi pala kahapon. Kanina lamang pong umaga, Noong ang ating uh, presidente po ay nagsasalita. No? At uh, merong mga nagko-comments mga kapatid. At ang nakikita ko po, alam niyo kung ano ang problema, walang interes patungkol sa pagbubukas ng simbahan. No, nakita ko po ang kung gaano po talaga ang napakarami mga kabataan. No, napakarami po ngayon ng mga hindi lang pag sinabi pong kabataan, ito pong mga ito pong mga lumabas ngayon, kung tawagin po natin millennials, no. At ang nakakalungkot po, they are already family men. No, mga may pamilya na po sila, ibig sabihin nagkakaanak na po sila. Pero hindi ko po nakita yung kanilang interes sa salita ng Diyos. You see? Alam niyo po ang ibig sabihin, alam po nito mga kapatid, na palaki po sila na malayo sa Diyos. Na ignorante po sa Diyos. You see? Na, na, so nauunawaan niyo po ngayon at uh, nai niyo po na ang mga, mga magulang ngayon ay lalaki po sila magkakaanak po sila at mag raise sila ng family na ignorante sa Diyos. Now na, nauunawaan niyo kung ano mangyayari sa ating bansa. Dadami ang mga Pilipino na ignorante sa Diyos. You see? And uh, hindi lamang uh, ngayon, marami na po tayo ngayon mga uh, na, mga nags, nagsasamba, na, na, na gusto nila, may desire sila na magsamba sa Diyos, sambahin nila ang Diyos. Pero ang problema po ngayon, eh wala naman nagtuturo sa kanila kung sino at ano ang tamang Diyos, ang totoong Diyos. See? Ano ang batayan? Ano ang paano ang saligan natin? Paano natin makikilala ang totoong Diyos? So, napakahalaga po nitong usapin na ito, mga kapatid. Kasi, alam niyo po ba, uh, wala hong strong society kung walang strong na family. Yan ang tatandaan po natin. Walang strong. Ano, Tingnan nyo po kung ano ang pangunahin po talaga. Tingnan nyo, ang matinding pangunahin. Ha? Ang lipunan, walang lipunan kung walang pamilya. Walang eskwelahan kung walang pamilya. Lahat po yan ay involved po dito sa ating pinag-uusapan. Kaya, ang pinakang strong, bagamat ito'y kung tawagin po natin, the smallest part of the society, eh, makikita po natin, but this should be the most and the strongest uh, unit of our society kasi napakahalaga po kaya ito po ang pinag-uusapan po natin kaya ito po ang burden ng aking puso ng aking uh, ma, uh, uh, buhay mga kapatid na Kristiyano sapagkat napakahalaga po ang pag pagkakaroon ng pamilya ngayon dito po sa uh, Ephesians chapter 6 ba, i, i uh, babasahin ko po ito pero hindi po tayo aalis doon po sa Proverbs 22. No? Proverbs 22. So makikita po natin dito, sabi ng Biblia, Children, verse number 1, Obey your parents in the Lord. Obey your parents in the Lord, for this is right. Alam po natin na nagsasalita po rito ay si Pablo, si Apostol Pablo. Pero alam po natin na ang talatang ito ay salita ng Diyos. Ito po ay salita ng Diyos. This is the mind of God. This is approved by God. And the Bible says, "Children, obey your parents in the Lord. For this is right." You see, tatlong persona ang binanggit po rito. One is children, pangalawa the Lord, pangatlo per, uh, parents, mga kapatid. And then the Bible says, "For this is right." <laughs> pagka sinabi ho ng Biblia ang this is right, you better believe it. It is always right. No? And then, makikita niyo po mga kapatid, uh, kung bakit ganito. Babalikan po natin yun pong, uh, yun pong Proverbs 22 in verse number 6. makikita po natin, eh, pinakita ko po sa inyo doon na yung, yung tao is from childhood to adulthood. Okay? So, pag nakita nyo lamang po yun, ang sabi ng Biblia, train up a child in the way he should go. Why? Because when he is old, when he grow old, he will not depart from it. Okay? So, nakita nyo po doon, yung salitang training, yung salitang child, yung salitang adult. all right? Which is also, nandito rin po sa chapter 6 of the book of Ephesians. Okay? Now, ano po ang sabi rito? Children, obey your parents. Notice the word obey. Now, saan niyo po makikita yung salitang obey? Paano po natin makikita ito practically yung salitang obey? Paano natin makikita? Paano tayo makikita ng isang bata na masunurin? Now, it involves training. It involves teaching. Okay? Sabi ko nga po sa inyo mga patid kahapon, hindi lamang ang training ay telling, kundi yan po ay showing din. Okay? You have to demonstrate what the word obedience means. See? You have to demonstrate. Kaya nga po, napakahalaga na maituro po natin ito, maipakita natin ito sa bata, maging aware ang mga bata patungkol po sa bagay na ito. Okay? Now... Sinasabi ko po sa inyo kahapon, wala hong perfect na family but you can raise a godly family. Wala hong perfect na bata but you can raise a godly child. You can raise a godly boys and girls. You see? But there's no perfect boys and girls. But you can raise them. Okay? If you will train them, you can find an obedient boy. You can also find an obedient girl. You can also find an obedient children. You know, if you apply what the word, what, what, the Bible says. Okay. Now, here's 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 what the Bible says here. That it may be well, it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth. Akalain niyo po ang ikabubuti ng anak ay nakasalalay sa atin? Ang sabi ng Biblia, Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Okay? And then the Bible says, That it may be well with thee. Ikabubuti ito ng kanilang anak. Okay? Ikabubuti ito. At bibigyan sila ng mahabang buhay. Now, ang ibig kong sabihin, ang ikabubuti ng ating anak, mga kapatid, ay nakasalalay sa ating pagkumpaano natin pinalaki ang ating mga anak. Naunawaan niyo po ba yan? Napakasimple lamang po unawain ito. Pero ang gusto ko, maaaring narinig niyo na po ito sa ibang mga tao, ang binibigas ko, pero gusto ko marinig ninyo ito na sinasabi ito ng salita ng Diyos. Sinasabi ito ng Biblia. Now, listen, if it is approved by God, kapatid, at sinabi ng Diyos, It is important. At sapagkat ito important, mga kapatid, inapprove ng Diyos. At kung inapprove ito ng Diyos, pagpapalahin ito ng Diyos. Kaya nga, they can live long. They have the chance to live long. Why? Because the Bible says, this is the word of God. This is the command to the children. Okay? Again, inuulit ko po, that our children should learn from our family. Everybody, the father the mother the children should learn in the family our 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 family our home should also be an a, a, a learning institution hindi po yan mga kapatid tulugan lang hindi lamang po yan kainan hindi lamang po yan laruan kundi yan po ay learning institution dapat matututo po tayo sa ating tahanan mga kapatid kaya nga importante po sa mga tatay at sa mga sa nanay sa mga magulang na meron po tayong ini-impart na knowledge sa atin pong mga, ba, mga, mga, anak. Now, notice, again, diniscuss ko po sa inyo mga kapatid, ano po ang mga mahalagang mga bagay na dapat po nating matutunan o dapat matutunan ng ating anak sa atin pong mga tahanan. Alright? right? Uh, I, I don't know kung naaalala niyo po mga kapatid, ang aking mga binitawan po rito. Ano po yung values? What values that matter most in our homes. Ano yung mga values na yun? Ako po'y naniniwala kahit na ano sabihin po natin, eh meron naman po talaga mga values. No? Meron talagang values na nagmamatter, na na, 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 umiibabaw, no? nangunguna sa atin po mga tahanan. You know, now, it is very important to take note of that. Okay? Now, alin yung mga values? Now, is God number one in our home? or just a substitute. Yan ang malaking pagkakamali. Kaya sabi ko nga po sa inyo kanina, habang tinitignan ko yung mga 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 taong nagko-comments, my goodness. Kung sino pa yung nagsasabing buksan na ang simbahan, siya pa yung inaalipusta. Alam niyo kung bakit? Alam alam niyo na ngayon kung ano po ang kanilang pangunahin sa ito mga nag-aalipusta. Alam niyo sabi ng isa, sabi niya, buksan na ang simbahan para pag, para tayo para malutas na ang problema ng ating ng ating bansa. Alam mo sabi ng comments ng iba, so tanggalin na 'yung mga drugs, tanggalin na 'yung gamot, tanggalin na 'yung mga ganito para para tawag ka na lang kay Lord ng tawag. So alakalain inyo na dinidespise nila 'yung taong nagkumikilala sa Diyos. Alam niyo kung bakit? Yung taong yung nagdi sa taong kumikilala sa Diyos, alam natin kung ano ang values nila sa buhay nila, sa tahanan nila. Hindi po ang Diyos. Hindi ang Diyos ang number one. Pero kung, pag, kung titignan po natin ngayon, eh kung talagang drugs talaga ang nakakalutas, mga kapatid, eh sana po, eh, eh marami, wala nang namatay. Kasi lahat ay gumagamit ng drugs. See? So, mga kapatid, hindi po natin kinikilala. Maraming mga tao ngayon ang hindi kumikilala sa ginagawa ng Diyos at magagawa ng Diyos sa ganitong klaseng krisis, mga kapatid. Okay? Nakakalungkot. Now, so nakikita niyo po, ang ah, kaya ko lamang po binabanggit ito, sapagkat nakikita po natin yung problema. Nakikita po natin kung ano yung values na binibigyan nila ng pansin sa tahanan po nila. So ang Diyos ay hindi po pangunahin. Yung, ang Diyos po para sa kanila ay substitute lamang. Substitute. Pag hindi o pagka walang magagawa yung gamot, sige, wala na talaga. Kaya tumawag na tayo sa Diyos. You see, ay, kung ginawa mong pangunahin ang Diyos, hindi ka na gumastos sa gamot. Simple as that. You see, na kung Diyos din lang naman pala ang magpapagaling sa bandang huli, ba't hindi pa natin inuna ang Diyos? Napakasimpleng isipin po ito. Ano ho? Now, kaya nga po tayo na nalangin na maging mga doctors, bigyan po natin, bigyan ng Diyos ng, ng uh, wisdom kung paano i -de yung mga sakit. May sakit. You see? So, yan po ang pangunahin. Ano po? Uh, diniscuss ko na po yan. Ano? What values matter most in your, in your homes, in our family? Pangalawa, kahapon tinalakay ko po na ang mga anak po natin, maturuan po natin kung paano po nila i-handle ang kanilang feelings. No? Mga feelings, mga kapatid. Kasi, oh man, I'm telling you, napakaraming kabataan ngayon, hindi nila kayang i-control. Nasabihan lang maganda, sabi ko sa inyo, ibibigay ng lahat. Yeah. So nakakalungkot. Nakakalungkot nasabihan lang na, na, na bola bola lang alam niyo na idribo lang eh eh, eh gusto nung makipaglaro? you know eh nakakalungkot po 'yan alam niyo kung bakit meron silang mga tinatawag na uncontrolled passion uncontrolled uh, uh, feelings And brethren marami ngayon ay emotional dahilan sa kung, sa, kung kung ano ang pinapahintulutan nila na mag-influence sa buhay nila mag mag maglagay uh, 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 mag maglagay uh, mag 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 sa kanilang mga isipan you, you know uh, yung mga telenovela yung, yung mga mga supporting ano nila eh, uh, information para ma-feed yung kanilang emotion See, which is which is very dangerous. Pagka laging na feed po ang ating emotion, at hindi po yung intellect, man, I'm telling you, it is the most dangerous thing in your life. No? Pagka ang laging na feed ay yung emotion. Kaya nga po, turuan po natin sila. Let's always go to the truth. Let's always go to the facts and always find the truth. Okay? Give them the truth. Ito ang totoo. Okay? Now, akalain mo ang mga bata ngayon, 19 years old, 15 years old, uh, mga teens, ha? eh akala mo talaga, kayang-kaya nila mag magpamilya. You see? Now, hin pero pag pinaliwanag mo sa kanila yung facts ng pagpapamilya, pag-aalaga ng bata, o oh, handa ka na ba na magising ka ng ating gabi para magpalit ng uh, pampers? You see? Magpalit ng diapers? You see? Ng anak mo? Handa ka na ba na ikaw ay gigisingin sa madaling araw para magpadidit sa iyong anak? You see? And then papaliguan mo yan. And then kayo namang mga, mga lalaki, handa, kaya mo na bang bumili ng gatas ng iyong, mga, ng iyong anak? Kaya mo bang dali sa hospital pag kaya na isinipon at inubo? You know, yung mga bagay na ito, are you ready? Are you really ready for this? See? Yan yung mga bagay na kaya nga po makakapagkontrol. Yan yung facts na dapat po natin i-discuss sa ating mga anak. Listen, para mayroon po silang matutunan sa atin at hindi po sila ma-motivate ma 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 ng kanilang emotion, kundi ang mananatili sa kanilang isipan ay yung katotohanan. You see? Now, by doing this, kinuro mo kung paano mo Uh, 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 ano yung dapat mag nag nag, nag i, nangingibabaw, nangunguna sa ating tahanan, anong values and then ituro mo rin kung paano iko-control yung emotion. Now, alam niyo ba sa magitan nito mga kapatid? Nakakapag-establish tayo ng connection sa ating mga anak. You see? Nakakapag-establish tayo ng mga connection whether they accept it or not. Let them hear you. And let them hear something from you because you are the parent. You are the father. You are the mother. Listen in this kind of of, of uh, team or uh, game or whatever sports or whatever uh, uh, you call it. No, Nino A winning team, a winning team, has always a good coach. Ang winning team, tandaan nyo yan, laging may magaling na coach po yan. Now, ako po'y naniniwala na tayong mga parents, mga kapatid, ay dapat paghusayan, pagbutihin po natin, ang pagko-coach natin sa ating mga anak. If you want our children to win the battle, if you want our children to win this, this kind of uh, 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 world, wicked world. Man, I'm telling you, araw-araw nabubombard ang atin po mga anak ng mga pangyayari, mga, mga promotions ng mundo, system ng world, lahat po yan. Kapatid, kung hindi po natin sila tuturuan, kung hindi po natin sila idadirect, sigurado ko, wag mo nang asahan na mananalo ang iyong anak. Maa napakahirap sapagkat ang ang karamihan ngayon whether you admit it or not ang kailangan mo lamang buksan mo lamang ang iyong mata buksan mo lamang ang iyong pa pa paningin tumingin ka sa paligid makikita mo kung anong klaseng mundo meron na ngayon maraming mga kabataan ngayon na mga nagsisimulang magkaroon ng pamilya na hindi na ho lumalaban hindi na hul lumalaban sila sa gustong mangyari ng mundo o dinadala ng mundo sa ibabaw ng lupang ito You see, kaya makakita ka ma, makakita po kayo ngayon, hala na, hindi sila marunong uh, uh, humawak mga kapatid ng, ng ganitong klaseng uh, problema. You know, ma, makakita ka, may, may pamilya na, napakadali niyang iwanan ng kanyang pamilya. Why? Because of uncontrolled feelings. Uncontrolled feelings. That's why we must teach our children on how to handle this kind of feeling. Number three, ito po ngayon, gusto kong dalakayin po sa inyo. Teach your children how to handle a conflict. Kasi lagi po may conflict, mga kapatid. Ang buhay na ito ay lagi po may conflict. May laging gustong mangyari ang anak natin, pero hindi naman ho dapat mangyari. At yung dapat mangyari, yun po ang ayaw nilang gawin. Yun ho ang nakakalungkot dito mga kapatid. Ginagawa nilang simple yung mahalaga at ginagawa nilang mahalaga yung hindi mahalaga. See? Now, akala nyo, sabi ko nga sa inyo mga kapatid, may mga, may mga pamilya na ang mga anak natin na nakafocus sa hindi naman ikabubuhay ng kanilang pamilya. And that's sad. Di ba? Oh, nasaan ngayon ang burden? Nasa parents. Now, they need to learn. Now, pag nagkaroon ng conflict sa bahay, paano nila i-deal? Ide paano nila kakausap? Pag nagkaroon ng problema sa misis, pag nagkaroon ng problema sa bata, pag nagkaroon, nagkaroon ng financial problem, kaya nga dito pag-uusapan pa natin yung finances. How to handle finances. See? Bakit po? Kasi magkakaroon na ng conflict. Most of the time ang issue ng conflict is money. Sabi ko nga po sa inyo kanina, anong uh, mga nakaraan? money is not the problem. Money is not the issue. The management is the issue. Management is the issue. Okay? Now, so, in, in this case, mo putin, paano i-handle yung conflict? You see, babalik at babalik po tayo doon sa foundation ng atin pong pamilya. Which one is important? You see, on handling How to handle a conflict? Tignan po natin kung alin yung mahalaga. Now, alam nyo, mga kapatid, madaling i-solve yung umpong conflict na yun kung alam po natin kung alin yung values natin. Alin yung mahalaga sa atin? Alin yung binibigyan natin? Al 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 alin yung may mahalagang value sa buhay natin? Alin yun? Say Now, anong relasyon ito sa pamilya? Ano ang relasyon ito sa, sa relasyon ninyo bilang mag-asawa? Anong relasyon nitong problemang ito sa ating relasyon bilang isang tatay at saka anak? You see? Now, doon, doon natin pagbabatayan. Gaano kahalaga ito? Yung bang, pinag, yung bang nagiging problema ngayon ng iyong anak ay mas mahalaga pa sa iyong anak? Simple as that. You see? Just go back to the foundation. Alright? Now, alin? Punta ka muna sa Diyos. Diyos. Punta ka doon sa Creator. Punta ka, doon, punta ka doon sa uh, pilakang pundasyon. Sino ang pundasyon? Ano ang pundasyon ng iyong pamilya? Salita ng Diyos. Sino ang founder ng pamilya? Diyos. Alright? Now, sino at ano ang pinahalagahan ng, ng, ng Diyos? Kapatid, kaya nga siya mga kapatid, nag-institute, nag-gumawa -nag ng pamilya upang makita po natin at ipakita ng Diyos na mahalaga ang tao. Look, kaya nga ho, ang tao lamang sinabi, sinabi, sin, sinabi ano, Diyos na multiply and replenish the earth. You see that? Alam niyo kung bakit, mga patid, tignan niyo po. Tignan niyo kung gaano ka kakalaga. Gaano kahalaga ang tao. Alright? Tignan mo sa harapan ng Diyos. You are created by God. See? That's number one. You are created by God. The fact that you are created by God, you are important. Hindi ka nanggaling sa kung ano-ano. Hindi ka naging unggoy bago ka naging tao tao ka from the very beginning. Ha? Huh? Bagamat sabi ko nga marami ka kamukhaan ng unggoy, pero ang tao ay hindi nang galing sa unggoy. Yeah. Merong, may mga tao na mas masahul pa sa hayop ang ugali. Oh yeah. Sa, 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 sa aso, walang bakla. Pero sa, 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 sa tao, meron. Oh, wala pa akong nakita dyan sa kalsada mga kapatid. As you know, ha? Huh? Na yung mga, na yung mga uh, yung, yung mga nadyan sa kalsada ng mga aso eh diyan sila diyan sila nagpo ng kanilang lahi pero mga kapatid wala pa naman akong nakita na nag, mga mga aso na nasa kalsada nagpakita sila na naghahalikan na pareha sa lalaki nakakita na po ba kayo ng mga asong ganoon na naglalambingan yung dalawang aso sa kalsada no alam ng aso na siya lalaki at alam ng aso na siya babae pero alam niyo po kung sino ang confused? Hindi aso, tao. So mas masahol pa yung tao. Oh. Ngayon, anong pinag-uusapan mga kapatid at pinil na ipinapasa sa kongreso ngayon? Oh. Anong pinapasa ng ating mga lawmakers? Ay di yung exit ay gawing entrance. Hmm. Pinipilit nilang illegalize na dumana sa, uh, lumabas uh, o pumasok sa exit. No, ang exit ay laging exit. You see? Pero sa, sa buhay na ito, napakarami, napakarami sa buhay na ito, mga kapatid, na mga tao, mga lalaki, na pumapasok sa exit. Okay? Now, isang halimbawa lamang yan. Pero nakita, ko, nakita niyo po ba, mga kapatid, kung gaano kakahalaga, kaibigan, gaano kakahalaga sa Diyos, you're created by God. You are created by God. Okay? Pangalawa, if you are saved, okay, or if you are not saved, do you understand that Jesus Christ came to save you? Do you understand that Jesus Christ came to this world to die for you? Nakita nyo, dalawa pa lang. Alright? God created you. Secondly, Jesus died for you. Do you understand how important you are? Naunawaan niyo po, mga patid, See? So, bumabalik po tayo sa pundasyon para ma-deal po natin yung conflict natin. Alright? So, sabihin nyo malayo na. No, maraming hindi nakakaintindi po nito. Alright? Now, listen. So, you are important to God because God created you and Jesus died for you. Kung tinanggap mo pa na si Jesus Christ ay namatay, inilibing, at muling nabuhay para sa iyo, tinanggap mo siya bilang sariling tagapagligtas, then the Holy Spirit lives in you the Holy Spirit lives in you. So, naunawa nyo, nilikha ka ng Diyos, si Kristo, nilikha ka ng Diyos, ang, ang kanyang bugtong na anak na matay para sa iyo, at ang Barla Espiritu naninirahan sa iyo. Tignan nyo kung gaano kayo kaimportante. importante Alright. Now, ang pinag-uusapan natin, how to deal conflict. Now, kapag alam mo na ikaw ay mahalaga sa Diyos, hindi ka magdi-deal -de sa walang halaga. Hindi ka magdi-duel sa walang halaga. If you know that you are important to God and you are really important you will never dwell on things that are not important. Why entertain an important important issues? Kaya minsan alam niyo ang pag-aaway, minsan pera. Kahalaga kasing halaga mo ba ang pera? When Jesus died for you, what is money as far as the life of jesus is concerned if jesus christ died for you no anong issue ng pera and not only that if jesus prepared a place for you up in heaven ano ang issue ng pera ano ang issue ng sakyan ano ang issue ng, ng malaking bahay ano ang issue ng kayamanan ng mundong ito na hindi nga po natin alam kung hanggang kailan tayo rito ako ngayon, nag, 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 broadcast ako ngayon sa inyo, nagsasalita ako ngayon sa inyo mga patid. Pero look, maaaring ito na yung huli. Maaaring bukas, wala na po ako. Pero naiisip mo ba na maaaring ikaw naman ang sumunod sa akin? And yet, kaya tayo nagkakaroon ng problema sa bahay, nag-aaway-aaway sa bahay, sapagkat ang issue is over small thing. Maliit lamang na bagay ginawa na ho nating issue. Pinag-awayan na, naging dahilan na ng hindi pagbabatian sa loob ng bahay, naging dahilan na ng pagmumurahan sa loob ng bahay, naging dahilan na sa pagbabasag ng, uh, ng bahay, naging dahilan na sa paglayas ng mga anak natin, aalis na sa bahay, gagawa ng desisyon na akala mo kaya nilang buhayin ang kalalang sarili, and then later on, pagka naghihirap na sila, babalik na uli sila sa bahay. Now, do you understand? Because, Our family has never learned on how to handle a conflict. Hindi ho natutunan. Kaya ano po ang nangyari? Ang nangyayari mga kapatid ay kunting bagay lamang hiwa na. Kunting bagay lamang murahan na. Kunting bagay lamang basagan na kung anong dapat mabasag. See that? hindi po alam kung paano. Pero balik po tayo doon sa pundasyon. Pag bumalik po tayo sa pundasyon ng pamilya, and, and if everybody knows the foundation of the family, you will know how important you are in the sight of God or before God. And once you know that you are so important, you will ignore those unimportant issues. You see, it's easy to forgive. Alam niyo kung bakit? Because ang papatawarin niyo lang, ang pagpapasensya nyo lang po din ay maliit na bagay compared sa kung paano kayo pinahalaga ng Diyos. Kaya madali hong magpatawad eh, kung alam mo yung pundasyon. You see? No, kaya nga sinasabi ko lagi eh, mama, ako po'y nagagalit din sa mga, you, you know, lalong-lalo na sa alam nyo yung pangkasalukuyang panguusig na ginagawa po sa atin dito. Nagagalit po ako. Pero pag inisip ko kung paano ako pinahalaga ng Panginoon, bakit kinakalang entertain ko, i-entertain ko yung maliit na bagay? Kaya nga po mga kapatid, sabi ko sa mga kasamahan ko, mas magandang sumunod tayo ng sumunod kung ano ang pinaiiral nilang legal. Susunod tayo. Bakit? Ayokong makipag-usap, magmakaawa, at parang humihingi ng pabor sa mga security guard na basically, eh, security guard yan. Kaya nga, sinasabi nga natin minsan pa nagkakamali at hindi nakakaintindi, eh kaya nga nag-security guard na lang yan eh. Oh, eh kung kung nakakaintindi niya at malawak ang naabot niya, hindi magse-security guard 'yan. Na hindi sa hindi naman sa minimenos po natin, pero napakarami po talaga ng ganyan. Na nauunawaan niyo po ang ibig sabihin. Sapagkat mahalaga po tayo sa harapan ng Diyos, hindi po tayo magwi-waste ng time, magsasayang ng oras na mag-deal at mag sa isang mal walang halagang bagay. Magsasayang lamang po tayo ng oras. Kaya pansinin po natin ang mahalagang bagay sa buhay po natin. Pinahalagan tayo ng Diyos. Ngayon, yung bang pinahalagahan ng Diyos, isipin niyo po ito ha? Yung bang pinahalagahan ng Diyos, nakikita niyo kaya, mga kapatid, na bagay ba itong makipag-away? Over small thing. Ha? Bagay kaya itong makipag-away, bagay kaya itong magreklamo, bagay kaya itong magkaroon ng you know, ah uh, ah uh, sa pamilya uh, hindi lang nabilhan ng load, nagwawala na. You know, hindi lang natirhan ng ulam, nagwawala na. Pagdating wala lang wala lang mainom na kape, nagwawala na. You know, ganyan ganyan pang pa halaga mo lang. Ganyan ka ba na Jos, Diyos? Kaya ang sabi ko sa inyo, para madaling madil, mad, madil yung conflict, all right? do not dwell on small things or unimportant issues, but just go back to the foundation of your family. Mahalaga po yan. Okay? Now, ang, ang, ang issue na, ang, ang sinasabi ko po ngayon, dapat maturuan po natin yung ating mga anak kung paano po sila mag-handle ng conflict. Alright? Now listen, eto po yan. Hindi na po ako magtatagal. Okay. Napapansin niyo po bang poted na minsan ang unang nagug, nagagawa ng ating mga anak ay hindi solusyon, kundi another problem? When they handle a conflict, they are not uh, looking for a solution. The first thing that they would that they would do is what? Another problem. Huwag mong bigyan niya ng load. Huwag mong bigyan ng pera. Ano ang gagawin nila? Hindi maghahanap ng pera. Hindi magtatrabaho para magkapera. No. Magagalit yan sa iyo. Gagawa yan ng papansin-pansin. Gagawa yan ng papansin mo. Gagawa yan isang bagay na masisira niya para mapansin mo siya. O para maaway. Hindi ka babatiin. Magtatampo sa iyo. Yung pampagtampo ay solusyon para magkapera siya hindi. Now, ito laging issue, ito laging tanong na ginagawa ko. All right. Pagka lumapit sa akin, ang aking anak sasabihin, may kailangan siyang ganito, kailangan niya yung pera, ganito. Ang tanong, ganito, halimbawa ang wala ako, anong gagawin mo? Halimbawa ang wala ako, anong gagawin mo? So, ano ho ang ini-inculcate ko? Ano ang nilalagay ko sa kanyang isipan? He must learn to produce. He must learn to work. He must learn to work for what he need. Kinakailangan makita po natin ito mga kapatid. Kasi balang hindi sa lahat ng oras, nasa tabi po natin sila. O nasa, nasa tabi po tayo nila. Isang araw mawawala po tayo. Pag nawala po tayo mga kapatid, mga kaibigan, saan po sila pupunta? Pag wala na ho silang mahingan, pag wala na ho silang ma, -ma na ng kanilang palad, alright, saan po sila pupunta? Huwag ho nating hintayin pa yung panahon na yun. Kaya ngayon pa lamang, turuan na po natin sila. Okay? Now, these are conflict mga kapatid sa buhay. Darating at darating po to sa buhay po nila. Darating at darating. Believe me, uh, nakita ko na po ngayon yung mga tao, yun, ang lalakas ng loob, you know, ang lalakas ng loob. Uh, hindi po nila tinitignan kung paano sila mag, ma, ma, mag uh, matututo na mag, mabuhay na mag-isa, kundi sa halip na pagka hindi mo siyang binigyan, ng kalang lang hinihingi, magagalit sila, magtatampo sila, yung mga nag-aaral, sasabihin, di na nga ako pumunta sa school, di na ako mag-aaral, hindi ba nila nakikita na sila ang lugi? hindi pa po nila nakikita yan. Bakit? Wala pang nagsasabi sa kanila, wala pang nagtuturo sa kanila. Marami sa sa, kabilan ng band, sa, sa kabilang banda, marami mga tao po ngayon ang nangangailangan, gusto mag-aral, pero hindi makapag-aral, bakit walang pera? Pero yung may, kara, may, may kakayanang mag-aral, hindi mo lamang nabigyan ng baon, ayaw na mag-aral. Tinayin niyo po kung gaano nakakalungkot yan. See? Now, kaya nga po dapat makita natin, ngayon pa lamang, i na natin. Paano? Ano gagawin mo? Alright? Look, makikita ka ngayon, nag-aaral pa lang, o bago-bago pa lang mong magtrabaho, natuto, nag-aaral, ayos lang. Pa-taxi-taxi. Alright? Pa-grab-grab. Okay, nakatapos mag-aaral. Bago-bago pa lang magkatrabaho. Gusto na magkaroon ng sasakyan. See? Gusto na magkaroon ng sasakyan. So makikita niyo po, hindi, nyo, hindi nila nare-realize na sila gumagawa ng conflict sa buhay nila na sa kanila mismo ayaw nilang trabauhin yung conflict. Alright, sino ang gusto nilang pagurin para maging maaluan ang buhay nila? Ibang tao. Sino ang gusto nilang pagurin at pro-problemahin para maging maaluan ang buhay nila? Magulang. You see, I tell you what, because we, they are not, they're not hearing anything from, from us. They're not learning from us. And so, they must learn something from us. We must teach them. You see, these are conflict na kinikreate nila sa buhay nila na ayaw naman nilang trabawin. Kaya nga mo, alright, there's nothing wrong. Sasabihin natin, masama ba na, ma na mag-design ako na magkaroon ng sasakyan? Hindi masama. But you have to work. Kaya mo bang trabawin yon You see? Kaya mo bang trabawin? Gusto mo bang magkaroon ka ng sasakyan? Gusto mo magkaroon ng motor? Kaya mo na bang trabawin? para magkaroon ka ng motor. Anong kaaluwanan sa loob ng pamahay po natin ang gusto ng ating mga anak, pero ayaw nilang trabawin. Sino ang gusto nilang pagurin? Yung uugod-ugod ng magulang, yung magulang na meron ng diabetes, yung magulang na may meron ng arthritis, yung magulang na meron ng high blood, yung magulang na medyo nagpapalpitate na pag nakakainom na ng kape, you know, yun ang gusto natin ang pagurin. Yun ang gusto nilang pagurin. That's why, brethren, this is a conflict. Then, alam nyo, ngayon tayo ang nakakaranas nito, pero dapat maunawaan ng mga young people ngayon na ito'y mararanasan nyo pag na-reach nyo na yung age namin. Ngayon pa nga lang, nasihirapan na kayo, ay pag nakarating pa kayo sa age namin, anong gagawin nyo? Nauunawaan nyo. Kung paano dapat makinig na kayo ngayon sa mga nakakatanda sa inyo, kasi yung conflict ay darating. May conflict kami ngayon. At ang conflict namin ngayon ay magiging conflict ninyo ba ng araw kung hindi kayo makikinig? Look, uh, study carefully. You young people, makinig kayo ng mabuti. Young people. Okay? Anong Anong, anong conflict, ano ang conflict nyo ngayon? Ano yung nagiging parang hirap? Eh, bakit hirap na hirap kayo ngayon sa ganitong bagay? Okay? Now, listen. Tanungin mo yung coach mo. Tanungin mo kung sino nagko-coach -co sa iyo ngayon. Tanungin mo yung magulang mo. All right. Anong gagawin ko kaya tayo sa ganito? Bakit kaya medyo parang nahihirapan ako rito? Good question. Then I believe your parents will teach you. I believe parents will coach you. Now, listen to me now. But kapag ka ang inyong parents nag-coach iyo, you better listen. Sapagkat yung conflict mo ngayon na napakaliit pa niyan, na daanan na yan ang magulang mo, ay eh nahihirapan. Kung ngayon hindi mo i-deal ide yan, tumanda ka at marating mo na ang age ng magulang mo, mas lalong mabigat yan. See? Na, na, could you imagine? Ma, marami tayong mga young people ngayon na umu, umaatras sa maliit na bagay. Sa maliit na bagay. How much more pagka kayo na sa edad na namin at ibang conflict pa ang sasagupain ninyo? You dwell. I mean, All right, go back to the foundation. And then, makikita natin, i i do not entertain an important, unimportant, yung hindi importanting issues. Na hindi naman at walang kinalaman sa ikabubuhay mo, walang kinalaman sa iyong spiritual bagay, walang maibibigay sa iyo, walang may improve sa buhay ninyo. All right, never entertain it. Wag na wag kayo mag entertain ng ganyan. Alright? But dwell on the most important thing that has something to do with your living. Okay? Yung, yung, yung may kinalaman sa ikabubuhay mo. Dapat yun ang bibigyan mo ng panasin. Kung wala namang kinalaman niya sa ikabubuhay mo, kalimutan mo na muna yan. Kalimutan mo na muna. Uh, you, you know, lagi kong sinasabi yan, no? Uh, may mga, yung atsara, eto po yan. Yung atsara, mga kapatid, hindi yan ang main dish. Okay? Hindi, wala pa akong nakita na hanggang sa matapos ang kainan, ay puro atsara ang kinain niya. Bakit may atsara, mga kapatid? Yan ho ay pampagana lamang. But that's not the main thing. Pwede kang kumain kahit walang atsara. Pwede kang kumain. Ang bitay, bilang Pilipino, gusto natin lagi ng kanin. Minsan, maganda pa, mawalan ka na ng, mawalan ka ng ulam, wag lang kanin. No? Huh? mawalan ka na ng ulam, wag lang kanin. Why? Para sa atin, ang main dish natin ang kanin. Okay? Now, may mga bagay sa buhay natin, mga kapatid, na binibigyan natin ng panahon, pero atsara lang pala yun. Hindi naman yun hindi naman o yun, mga kapatid, ang pinaka-main. Main thing sa buhay natin. Huwag tayo mag -dwell doon. It's not the main thing. Okay? So, makikita nyo, nakakaroon tayo, ang dinidil nating conflict, mga kapatid, ay hindi ho talaga conflict. Hindi mahalaga eh. Bakit kinakailangan pansinin ko ang isang bagay na hindi naman talaga yan ang mahalaga, hindi naman bahagi yan ang buhay ko, hindi naman bahagi ng ministry ko, hindi naman yan bahagi ng aking ikabubuhay. Why should I entertain it? Okay? Now, so, napakahalaga po dito sa binasa po natin, sa Ephesians, no, ang sabi ng Biblia sa verse number 4, You fathers provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition." you will always go back to what the Lord wants for us. What the, Lord, the will of the Lord is. Dapat doon po tayo lagi. Okay? Now, bigyan po natin ang pansin yan. Sapagkat pag hindi po natin nabigyan ng pansin, I promise you, sabi ko kanina, walang perfect family, but we can raise a godly family. But we cannot raise a godly family if we will not go back and dwell to the foundation of our family. Kaya sabi nga dito sa binasa po natin, bring them up in the nurture and admonition of the Lord. You see? So, laging balik po doon, mga patihan. Paano natin matutulungan nating anak sa pag-handle pag, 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 uh, ha ng situation, ha handle ng conflict? Bring them back to the foundation. Anak, hayaan mo, tingnan mong mabuti kung gaano kakahalaga. Ang isang mahalagang tao ay hindi po magsasayang ng buhay sa hindi mahalagang bagay. Tandaan niyo po yan. Okay? Always go back doon sa foundation. Okay? All right. Kasi hindi mo ipagpapalit ang iyong buhay, ang iyong oras, ang iyong anak, ang iyong pamilya sa hindi mahalagang bagay. Mahalaga ang pamilya. Again, Maliit na unit po yan ng society, pero mahalaga po yan. Walang society kung walang pamilya. Kaya, anong klase mong pamilya meron tayo, yan ang klaseng society meron po tayo. Nakuha niyo po yon Ano mang klaseng pamilya meron tayo, yan ang klase ng society meron po tayo. If you want a godly society, we must have a godly family. Okay? Simple lamang po yan. Okay. Ngayon, hanggang dito lamang po tayo at uh, sa, Tuesday ay pag-aaralan po natin kung paano natin tuturuan na ating mga anak sa finances ng mga kapatid. No? Ito po'y tuturuan po natin kung paano i-handle yung conflict. No? Kaya minsan may conflict po tayo sa tahanan, may, may away. Ano, ano bang issue? Anong issue ng ating anak? O, oh, wala namang kinilaman sa pagkatao natin. Akalain mo mga kapatid, ang issue, hindi mo nabigyan ng load, wala, wala siyang cellphone, gusto magpabili ng cellphone. Issue ba ng buhay yan? No, that's not an issue of life. Pwede tayong mabuhay. Marami, matagal tayong nabuhay mga kapatid na wala tayong cellphone. Hmm. Eh, pam -pampapuyat lamang, in fact mga kapatid, pampalayo lamang yan sa ating connection maraming mga naputol na connection ng mga anak sa kanilang mga magulang sa pagkat na connect na nila ang kanilang sarili sa gadget at hindi na sa kanilang parents. Okay? Tanggalin natin yung mga issues na yan. Huwag tayong mag-dwell dyan. Oh, huwag tayong mag-dwell. Could you imagine yung mga bata ngayon, nakakaisip magtrabaho, kahit maliit ang sweldo, makabili lang ng cellphone. Pero hindi sila nagtatrabaho, mga kapatid. Parang lamang maka, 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 makabili sila ng pangregalo sa magulang nila. No, wala. Bihira po makakita ng ganyan tao ngayon. But, listen again, we need to coach them. We need to teach them. A winning team, ang isang winning team, tandaan niyo po yan, laging may magaling na coach po yan. Okay? A family, ang winning family, ay laging may magaling na tatayan. Laging may magaling po yan na coach, mga kapatid. All Alright? Kung gusto nyo mananalo lagi ang inyong pamilya, alright, coach your family. Alright, so I hope, uh, uh, yan po ang naihain, ay luto ko po na pagkain natin ngayong lunch na ito. And uh, ngayon ay papahinggan po natin ang isang patutuo. At uh, alam niyo mga putid, kaya pinipili ko na silang magbigay ng patutuo para una sa lahat, gusto ko pong patunayan po sa inyo, na ang aking pinipreach po dito sa simbahan, aking inayag sa inyo, ay hindi lamang po yung pangsimbahan, kundi yan po yung pampamilya. Kaya inuuna ko po ang aking pamilya. Hindi po ako nagmamalaki, hindi ko po pinapakita sa inyo na ang aking pamilya ay perpekto, ang aking pamilya ay hindi nagkakasala, no, hindi po ganun ang layunin ko. Kundi patunayan ko lamang po sa inyo na epektibo po ito. Maging akong nagtuturo nito, ito po ay effective. Again, no perfect family, but you can raise a godly family. No perfect children, but you can raise a godly children. Okay? All right, this time painggan po natin si John Hill para magbigay ng kanyang personal testimony ang kanyang connection sa kanyang magulang. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Maraming po salamat Pastor Hill uh, privilege po again and uh, Uh, since ang topic po natin is uh, establishing a good relationship in the home, I would like to start first by quoting that passage in the Bible in Proverbs chapter 22 verse 6. Train up a child in the way he should go and when he is old, he will not depart from it. Ako po'y nagpapasalamat sa Panginoons because the reason why I was able to establish a good relationship with my family and of course with my parents bilang isang anak po sa kadahilanan din po ng training po nila hindi po tayo hindi po ako pe, pwedeng umalis personal doon sa part na yon is because i will not be able to learn how to establish a good relationship with my parents kung walang nagturo sa akin noon that's why training is really very important para po sa mga anak na para matutunan po kung paano yung pag-establish because it's not automatic We have to learn that bilang mga anak. And we need the parents to teach us that. At ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon. In Proverbs 22 verse 6, maliwanag po sinabi dyan, Train a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Now, dun po sa passage po na yun, nagpapasalamat po ko na naging literal po, talagang napatunayan ko po yun sa buhay ko. Dahil I was trained by my parents in the way that I should go. Gusto ko lang man po linawin yung sinabi po ng Biblia. Train up a child in the way he should go. Kaya po ma makikita po natin sa talata po na yun na bilang isang mga magulang, kailangan pong itrain ang mga anak sa dapat nilang patunguhan, hindi yung sa gusto nilang puntahan. Kaya ko po yan ini-emphasize po sa inyo ngayon sa kadahilanan po na yun po yung nangyari po sa akin and that helped me establish a good relationship with my parents. Now, kasi po kung hindi po ako susunod sa training na yon, kung saan dapat ako. Because that training uh, put me in the position where I am right now. Kaya nga po, hindi po ako nalayo doon sa, sa landas na dapat kong tahakin, it's because of the training na ginawa ng magulang ko sa akin, disiplina na ginawa ng magulang ko sa akin, na siyang nakapag-establish ng good relationship namin parehas, ng akin, ng bilang isang anak sa aking mga magulang. That training help, really helped me a lot na makapag-establish ng good relationship with them. I doubt it. Uh, I, I do believe. Not that I doubt it. I do believe. No, no. I, ako'y naniniwala, without that training, I will not be able to establish a good relationship with my parents. Totoo po yung sinabi po ni Pastor sa inyo kanina. Kung ano po yung prinsipyo sa tahanan, at sa simbahan, kung ano po yung si prinsipyo ng salita ng Diyos na ibinibigay niya po sa simbahan, the same thing po. And the truth is, this is a fact na pagdating po sa amin sa bahay, mas strictly implemented po yun. It's because we are under, mas kontrolado niya na po kami. Of course, uh, sa tayo po, bilang isang simbahan, marami po tayo were composed of families as well. Bagamat siya po ang ating pastor, pagdating na po sa tahanan, hindi na po si pastor ang nagmamando sa inyo eh. Hindi, unlike po sa amin, na pastor na namin siya, siya po ang nagmamando sa amin sa simbahan, at the same time, pag uwi sa tahanan, siya pa rin po. So, ibig ko sabihin, we were blessed by that. And, uh, kaya nga po, yun po yung, Uh, nagpapasalamat po ko doon kasi po, uh, kung hindi po dahil doon sa uh, sa prinsipyo ng salita ng Diyos, hindi po nabago yun pag uwi po ng bahay po namin. You see? Kaya nga po, yung prinsipyo na tumutinishare niya po sa atin ngayon, kung paano tayong manak makapag-establish ng good relationship sa magulang, ay napatunayan ko po yung personal sa bahay po namin sa mismong tahanan po namin, hindi po na bago yun. Hindi po yun lumabnaw. Hindi po yun nahaluan ng emosyon. Kanina po nababanggit po ni Pastor kanina yung conflict sa pamilya, lalo na po sa mga sa amin na nakapag, nakapag, uh, nakapagsimula na ng pamilya sa tinatawag nating millennial o pasok na kami sa millennials na tinatawag. Now, sabihin man natin na doon po kami, sa pagkakataon po na ito kami nakapagsimula, pero kung yung prinsipyo po ng salita ng Diyos na dapat nating mga anak tanggapin para magkaroon ng makapag establish, makapag-establish tayo ng maayos na relationship sa pamilya natin ay hindi natin haluan ng emosyon, I believe magkakaroon tayo ng strong relationship, good, strong, good relationship with our parents. Alam niyo po, napaka-importante napaka po because those principles help us a lot to grow, to mature, para kami po ay patuloy na maging matibay intellectually at uh, magamit po namin 'yon para patuloy po kaming uh, makunek, magkaroon ng maayos na relationship ng parents po na sa parents po namin. Now, sa akin pong kalagayan po ngayon, meron na po akong sariling pamilya. Si so, bilang po isang anak na may sarili na ring pamilya, hindi ko po nawa hindi po nawawala masasabi ko po na hindi po nawawala yung good relationship ko sa aking magulang. Uh of course si Ma'am Lerma po uh, ako po naniniwala at ako po nagpapasalamat sa Panginoon that before she went home with the Lord I uh, we were still we still maintained that good relationship even at that very last minute kasi po, ako po, ng na, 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 aming pong pagsasama, kasi uh, it's because doon po nila kami, yun po yung itinuro nila, yun po yung nila sa amin. Ngayon, ngayon po, andito po si Pastor Hill bilang tatay po namin, at ako po bilang may pamilya, ako po pa rin ay nakapag-establish ng good relationship sa kanya because of our connection. At ang nag-connect po sa amin para magkaroon ako ng maayos na relasyon po sa aking tatay is the principle na itinuturo niya po sa akin. Yun po, ang, yun po ang isa sa pinaka matibay na pundasyon ko para kaya po ako ay may maayos na relasyon sa aking mga magulang. Kaya ko po kasing ma-track, brethren, this is the truth. Para sa inyo mga anak, madali lang namang malaman at madali po nating masabi kung kailan tayo nasa maayos na relasyon sa magulang natin at na, at hindi. See, madali lang malaman 'yon. Kung ikaw ay konektado sa itinuturo ng magulang mo sa iyo, may maayos kang relasyon sa magulang mo. The same thing po. Kaya sabi ko nga po napatunayan ko 'yan eh. Ang, ang nakasira po sa maayos na relasyon ko sa magulang ko in, in the times in the past times ay yung hindi ko pag-connect sa tinuturo niya. You see, kaya po nasira yung relasyon ko sa kanya. see, and what restores that relationship? Na, Nag-restore po ng maayos na relasyon ko sa aking magulang ay yung pag-connect ko ulit doon sa prinsipyo na itinuturo niya you see kaya nga po yung prinsipyo po na tinuturo sa biblia para po sa mga magulang please wag niyo pong haluan ng emosyon because mal malaki pong kasiraan at meron pong malaking damage yan later on sa buhay ng anak po ninyo pag tumanda po ang anak po ninyo hindi po, hindi ko po yan sinasabi sa inyo uh, uh, bilang pagmamalaki but again narinig niyo na po yung sinabi ni pastor we're not perfect We have lots of flaws, we have lots of uh, uh, problems bilang isang anak. Pero ako po nagpapasalamat because those principles helped me na manatili ang good relationship ko sa tatay ko up until this time na meron na rin po kong sariling pamilya. At kung paano niya po itinuro sa akin na magkaroon ng maayos na relasyon sa kanila, yun na rin po ang pwede kong maituro sa aking anak. Bago ko po ituloy ito, nais ko lang pong basahin yung Proverbs chapter 17 verse 6. Sabi po ng Bible, "Children's children are the crown of old men." That's my goal. Uh, bilang isang tatay po, gusto ko na yung anak ko ay crown ng aking tatay. Maliwanag po yung sinabi ng Bible, "Children's children." Yung anak ng anak are the crown of old men and the glory of children are their fathers. The word glory there means ornament, beauty, and honor. Pag sinabi po natin ornament, something that decorates at nagpapaganda. See? So, ang nagpapaganda sa anak ay yung tatay. Bakit po? Hindi ko po inisang tabi ang nanay. Ano po? Para po sa mga nanay nanonood, Hindi ko po, minimi, uh, hindi ko po minimenos mini ang inyong magagawa para po sa amin. No, my mother herself malaki po ang parte niya sa pagkat ino ng buhay ko. Now, kaya ko po yan sinasabi lamang po, it's because naniniwala po tayo, the responsibility was not given to the mothers, but to the fathers. Kaya nga po, naniniwala po ako dito sa talata na to, the, sa aming mga anak, ang, ang makakapagpaganda sa, sa buhay po namin, something, if there's something that will decorate our life, it should be the fathers. At sa buhay ko po napatunayan ko po yan, the beauty, the qualities ng isang ng isang tao as a whole that give pleasure to senses o sa ibang tao, ang magpapakita naman at maglalabas ng kabutihan naman at kaayusan sa buhay ko, tatay ko pa rin. At the honor, the reputation, ito po ang pinakamaganda po dito. Yung honor the reputation of children are their fathers. Alam niyo po natutunan ko po yan. Lahat ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil po ito mong talata pong ito ay napapatunayan ko po sa sarili ko. Sabi ko nga po kay kayang sasaw ko po sabi ko nga sa kanya. Kailangan maayos yung ma, pag nakita yung anak natin. Physically, sabi natin dapat maayos ang kanilang itsura because sila ay magre-reflect sa atin. Lalong-lalo lalo na sa akin na leader ng tahanan natin. Now, kaya, kaya nga po, ako po'y naniniwala, pag tinuruan namin ng ganun, pinanatili po namin yon sa aming puntahanan, I can, I can help my children, my boys, to have a good relationship with me. Na siyang akin din pong natutunan sa tatay ko rin po na nag, nag -push sa akin na magkaroon ng maayos na relationship. So, ang, ang nais ko lang pong iparating sa inyo at i-testify sa inyo mga kapatid. Later on, sa inyo mga anak, pag hindi maayos ang relationship nyo sa magulang nyo ngayon, katulad na na banggit ni Pastor kanina, later on, wag kayong mag-expect na ang anak nyo ay magkakaroon That's ng right. maayos na relationship That's right. sa inyo. That's good. See, I have my own kids now. I have my two boys. Napakabait. <laughs> hindi po, hindi. hindi po. Ibig ko lang sabihin, makulit. <laughs> I have my two boys na ako po'y naniniwala hindi ko sila matuturuan na makeroon na makapag-establish ng good relationship with me kung hindi ko po in-establish ang good relationship ko sa magulang ko. Pasa-pasa po yan. Tandaan niyo po, ang kasalanan din ay napapasa up to the fourth generation. Kaya nga po, ngayon pa lang, para sa ating mga anak, ayusin na natin. Because on the fourth generation, later on, pagsisisihan din natin yan. Yung balik niyan ay matindi. Kaya nga po, ngayon pa lang, nais ko pong i-encourage ang bawat sa, sa inyong mga anak wala tayong dapat mas magandang i-goal. It doesn't matter kung may pamilya ka na, kung wala ka pang pamilya, nasa puder ka pa ng magulang mo, si asiguraduhin mo na makapag-establish ka ng good relationship. Dahil balang araw, ituturo mo rin sa anak mo yan. And para naman po sa mga anak, na ngayon naman ay may, may chance pa rin po kayo na magkaroon ng connection sa magulang nyo kahit may pamilya na kayong sarili, still, establish a good relationship with your parents. Huwag nyo pa rin wawalain yan. Because tandaan nyo po, bandan dulo, sabi, ko nga, sabi nga naririnig natin sa ating mahal na pastor, walang, walang perfectong pamilya, pero we can raise a godly family. Ay napangganda po siguro kung yung bansa po natin ay maraming godly family. Godly because of the principle, not because of the emotional or traditional practices. Now, kaya ako po yan sinasabi sa inyo because ako po ay ah, nakakapagpatunay ngayon sa inyo. That bilang ka sa inyo, lalo na sa inyong mga mga anak, kasisiyahan nyo ang buhay ninyo at magiging masaya kayo sa buhay nyo ngayon, ngayon mismo, at, at, at sa mga darating pang buhay nyo kung lolo o binanjus, magiging masaya kayo sa buhay nyo if you will focus on establishing a good relationship with your parents. Napaka-importante po niyan. Tinan niyo po, katulad po na sinabi ko nga po dito, Children's children are the crown of old men, and the glory of children are their fathers. Gusto ko po na yung mga anak ko, I'll be their glory, and kung ano po yung nangyari po sa akin, I can, I can, hindi po ito sa pagyayabang, but I can proudly say that my father is my glory. See, and that's my goal sa akin pong mga anak. Kaya nga pong gusto niyan, establish a good relationship with your parents. Magandang tanghali po. All right. I uh, hope uh, kayo po ay pinagpala sa may exing te testimony niya, mga kapatid. At ako po'y naniniwala na we're learning from uh, what we are hearing. No? Kasi mahalaga po ito. At uh, tayo po bilang mga magulang, na huwag ho nating tanggalin. Kung ayaw nyo na matanggal ang inyong connection sa inyong mga anak, wag kayong tumigil sa pagtuturo. No? Let, them, let them learn what you are expecting. You cannot expect something from them if you are not teaching. Do not expect. Do not expect. Wag niyong hihintayin o wala kayong aasahan na gagawin nila kung hindi niyo naman tinuro. Ang pinakamaganda ang makikita niyo sa kanya in the first place. Ako nga po bilang tatay, no, ang gusto kong makita sa kanila yung tinuro ko. Ako yung nagpapasalamat na they're learning not only from me, they're learning also from others. But the good thing is, ang nakikita ko sa kanila ay yung itinuturo ko po. Yun know, ang pinakamaganda. No? Kaya sa atin bilang isang uh, mga magulang, ito pong sinasabi po natin na learning from our family is the one thing and the very good thing that is making our connection with our uh, children, with our family. No? So, ang isang ang isang tatay na may tinuturo sa kanyang anak, laging konektado sa kanyang anak. Ang isang nanay na may tinuturo sa kanyang anak, laging konektado sa kanyang anak. At ang mga anak na laging nakikinig sa kanilang mga sa turo ng kanilang mga magulang ay laging konektado sa kanilang mga magulang. Okay? At ganoon din po, likewise, yung mga yung asawang lalaki na may laging sinasabi sa kanyang asawang babae, lagi siyang may tinuturo, lagi rin ang kanyang asawa may natutunan sa kanya, lagi din siyang konektado. Listen, as you, you you cannot detach yourself from someone where you are learning from some someone that is sharing something to you. You cannot disconnect yourself. You know, tandaan niyo po 'yan hindi mo ma-i-disconnect ang sarili mo sa isang persona na marami kang natututunan. Kaya, that's the principle, mga kapatid. Kaya nga po, uh, pinili ko po ang topic na ito kasi minsan kaya nawawala na po tayo ng, nawawala na po tayo ng connection sa, sa isa't isa. Yung mga bata, nawawala na ng connection. Yung mga, yung ibang mga tao, wala ng connection. Yung mag-asawa, wala ng connection sa isa't isa. Kasi wala nang natututunan eh. See? So, doon po nagkakaroon ng problema. Kaya, wag ho tayong mag magsawa na magturo, wag din ho tayong magsawa na matuto. See? Yung uh, natututunan po natin, wala pong katapusan po yan. Okay? Alright. Tandaan niyo po, learning is unending. No? Wala katapusan. Uh, do not limit yourself. Learn more. Okay? Lahat, hambabang nabubuhay tayo, we can improve ourselves. While you are living in this world, mga kapaten, no? we can improve ourselves. No? Wag niyong lagyan kaagad ng period. Mas maganda pang exclamation point kaysa period. No? All right. So I hope uh, kami po ay nakapagdulot po sa inyo ng uh, bunch of lunch sa usaping pampamilya. No? Ngayon dadako po tayo sa usaping pangkalusugan at ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon ng mga tinatalakay po natin dito ay mahalaga ano po, na ito po ay pangkasalukuyan po na nangyayari at ginagawa po natin at uh, nararanasan po natin uh, dito sa ating bansa sa Pilipinas. Kaya nga in advance, uh, before the things go worse, no, nandiyan po kami sa inyo. Okay? Alright, let's welcome again Uh, Brother Conrad, ang ating butihing nurse po dito po sa ating pong uh, simbahan sa Christian Bible Baptist Church. Brother Conrad, please. Thank you po Pastor Hill. So ngayon po uh, I'll discuss uh, about dengue, dengue fever and also malaria, no? So if po tayo ng time pero uh, gusto ko pong talakayan itong dengue fever kasi magtatagulan na po. So maganda mapaghandaan po natin yung bahay po natin, yung kapaligiran po natin. At uh, para malaman po natin yung yung symptoms ng dengue para hindi po tayo umabot doon sa severe case na pupunta, uh, kung kailan na tayo pupunta sa ospital na nasa severe case na tayo, no? So, yun po yung mga uh, dapat natin pagtutunan. Sige, uh, puntahan po natin yung uh, ano ba yung dengue, no? Ano ba yung dengue fever? Wait lang po. Yan. Uh, ang dengue fever, ay uh, ang nagkukos nito, okay? Sige, ang nagkukos nitong uh, dengue fever nito, ang carrier nito ay walang iba kundi ang mosquito. Okay, mosquito or lamok. Yan po ang vector ng dengue. Anong tawag dun sa, sa lamok na yon? Ang tawag dun, dengue. Lagi natin. Dengue. Okay. Ang lamok na yon, ang tawag, ang tawag dun sa lamok na yon ay Aedes aegypti. Aedes aegypti. A Egyptai Yan po yung nag nagki-carry nung no? ah no yan yung po yung vector ng ating uh, dengue fever okay So uh, mostly tinatawag nitong yellow fever okay and uh, ang ang may kita mo tong dengue na tong Aedes aegypti na yan ang itsura niyan is ano yan meron siyang may mga white markings yung ano yung yung lamok na yan. Okay? Kung may nyo po dito sa ating sa aking uh, sa aming din drawing, eh meron po mga white markings yung ano yung yung Aedes aegypti. So yung mga lamok na yan ay may uh, white markings yan. Okay? So uh, yung mga white markings na yan ay usually nasa legs niya. Nasa legs yung mga white markings na yan. Kailan uh, madalas kumakagat itong itong dengue na to? O itong Aedes aegypti. Anong oras? No, anong oras 'yan madalas? Okay? Uh, actually, during daytime and nighttime 'to. Okay? Pero ang fee, uh, peak feeding time niya is during daytime. Okay? Daytime ito. Okay, 'yan 'yan. Peak 'yan, pero sabi ko nga kanina daytime and nighttime talaga 'to. Okay? Ang madalas na kumakagat na lamok, ay, ay, I mean, ang kumakagat talaga na lamok is female. Okay? Female. Bakit female? Sabi ko na nga ba, mga babae, may ilig kumagat eh. <laughs> female, kasi, ba, kasi sila, um, ang kailangan, ni, kailangan nila yon for maturing of the eggs. Okay? Para kasi, uh, kailangan nila yon para mag-mature yung eggs sa nila. Okay? Kaya kailangan nilang kumagat. Okay? Or kailangan nila Ngayon, pag madalas kayong kinahagat ng lamok, ibig sabihin yan, is, kasi itong mga lamok na ito, itong mga lamok na ito, Uh, attracted yan sa ammonia, okay? Attracted yan sa ammonia, carbon dioxide, at lactic acid. Okay? So, pag madalas tayo nagpapawis, so most probably, ay attracted ka sa lamok. Okay? So, yun yan. So, yun yung ano niya, yun yung, kaya, kaya, madalas, ito, ang, itong mga lamok na to ay attracted sa ammonia, sa lactic acid at carbon dioxide. Okay? So sige, tingnan natin kung paano siya, ano, ha? kunyari, kinagat na tayong lamok, okay? Ngayon, yung virus niya, so itong dengue na ito pala, ay virus to ah, virus. Hindi siya parasite, hindi siya bacteria, e, siya, siya ay virus. Okay? Virus to. Okay? So, tingnan natin. ah uh, paano, ngayon, paano ngayon papasok tong, ano, paano papasok tong uh, virus sa ating katawan? Okay? So, virus, Okay? So ngayon, yung virus na yan, dadaan yan sa fusion. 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 Okay? Ngayon, papasok po yan. Then, yung RNA ng virus ay magdedesemble. Okay? Yung RNA. At gagamitin niya yung nucleus to reproduce. Okay? Ganun, ganun, parang na, na diniscuss ko rin po ito sa, sa coronavirus. Same din. Almost the same, kasus lang syempre iba yung, iba yung tipo ng virus na pumasok. Okay? So, ang main point dito is, yung virus ay gagamitin niya yung mismong cell natin to reproduce. Okay? Ganun, ganon pa rin po siya. Same pa rin. So, saan siya, saan siya, sa anong cell kaya yan? Sa skin cell po natin siya. Okay? Sa skin cell po natin siya papasok. Okay? Sige. Uh, I'll make this quick na lang po talaga dito sa, sa dengue fever. Okay? So, ngayon po, may three phases, okay, yung, yung symptoms ng dengue fever. Okay, three phases. Three phases ng dengue fever. Okay, number one is yung, uh, number one is yung febrile. Febrile phase. Okay, yan po yan. Yan po yung unang mangyayari. Febrile phase, anong meron dyan? Usually, nangyayari ito between 4 to 7 days of infection. Okay? And will last, last 3 to 7 days of infection. Okay? So again, febrile stage, nangyayari ito uh, during 4 to 7 days at maglalast siya 3 to 7 days. Okay? So sige. So yung fever, nandito yung fever. Okay? Fever, is onset sudden onset to biglang shoot sudden onset at ang fever nito ay 38 uh, 38.5 degrees celsius ganyan po ang taas ng ano niyan ang uh, ang lagnat niyan okay hindi hindi po ma, uh, madaling pababain po 'yan yang ano pag meron kang dengue okay so meron ka rin diyan headache meron ka rin diyang retroorbital pain medyo mas, uh, panalakit yung, mat, uh, uh, yung mata retro orbital orbital uh, pain sa mata okay at uh, meron ka ring uh, yan high grade fever tapos retroorbital pain tapos meron kang uh, muscle muscle and joint joint pain. Okay? So, ito pa lang, ah. pag nakita nyo pa lang itong mga sintomas sa, sa inyo to, fever, retroorbital pain, muscle and joint pain, consider it dengue. Okay? Consider it dengue na agad. Okay? Consider it. Ngayon, pumunta na kayo sa, sa, sa hospital. Okay? I-consider nyo na yun at, as a dengue. Hindi nawawala ang lagnat, 38.5 degrees, pataas pa rin ng taas, meron pa na nakit na mata, at merong muscle and joint pain, so consider it at uh, dengue. Okay? Consider nyo pa lang naman. Hindi, kumbaga, at least hindi kayo pumunta doon sa severe case. Yeah. Dito yeah. pa lang, naagapan nyo na. Okay? Right. At least nalalaman nyo na yung mga, mga sintomas. Okay? Sintomas pa lang nito, e eh, consider nyo na. Kasi pag pumunta kayo doon sa late stage na, may na, mababa na yung platelet nyo. Doon, hindi wag na kayo pumaabot doon. Dito pa lang, at least alam nyo na, alam na ng mga doktor kung anong pwedeng gawin sa inyo. Okay? So yun. So yun po yung mga ano natin, mga mga uh, sintomas natin. Kasi yung mga rashes, yung mga rashes, almost late late, uh, late stage na yan eh. Yung mga magkakaroon ka ng uh, maculopapular uh, rash. Ang tawag, ang ang itsura nun is, hindi siya nakaumbok, flat lang siya, pero red yung rash. Okay? Uh, sa skin kasi, minsan nakikita nyo, pag yung mga tigyawat nakaumbok, hindi po siya ganun. Okay? Red rash lang siya, red rash tapos uh, flat lang flat lang yung pagka red niya at usually nagie-start to sa sa lower limbs okay yung mga rash na yan at sa chest part hindi siya sa mga extremities hindi siya dito lower limb at chest diyan nagsisimula yung mga ra mga rashes na yan okay so usually 2 to 5 days after the fever So, med medyo matagal na. Eh, kung makita mo pa lang itong mga to is, pwede ka na pumunta sa hospital. Okay? So, yun yung mga ano dyan. Late, late stage na asa yung mga ano eh, yung mga, mga, uh, ibang simptomas, like yung decreased platelet. Okay? So, next stage natin, is yung, ah, uh, febrile, then yung critical. Critical stage. Okay? Ito yung mga ayaw natin puntahan. Huwag sana tayong umabot dito. Sa, sa sa critical stage doon pa lang sa febrile stage eh, na solusyunan na natin okay critical critical stage okay so anong meron dito sa uh, critical stage usually happens to secondary infection of dengue fever <coughs> hmm? okay so critical stage po yan ha okay i uh, critical phase i mean critical phase Okay. Usually uh, it happens to secondary infection of dengue fever. Okay? So ibig sabihin noon is cr uh, critical. cri- critical. Okay? So 'yun, Nang nangyayari ito kapag uh, pag yung secondary infection mo na nung nung dengue. Okay? Particularly uh, within 18 months. For example, nagkaroon na ako ng dengue ngayon. And within 18 months nagkaroon ulit ako ng dengue. Possible po ba 'yon? Yes, possible po. Pero possible po ba na na magkaroon, magka magkaroon ako ng immunity sa dengue? Yes, bakit? Kasi merong etong dengue ay merong apat na klase 'yan. Four serotypes ibig sabihin. D uh then uh alam mo na. Uh, then DENV 1 to 4. Okay. so sa D D uh, sa DENV1, nagkaroon ka ng immunity, life immunity, doon sa, sa 2 3 4 hindi pa. So wow. pwede mag reoccur Wow. Okay? Pero pwede ka na magkaroon ng uh, lifetime immunity doon sa DENV1. Okay? Kaya sinasabi natin na pwede ka ulit magkaroon ng dengue. Okay, within 18 months. Kunyari within uh, ngayon nagkaroon ako. Tapos after 3 months nagkaroon ulit ako papasok agad ako, most probably critical na. Hindi na ako dadaan doon sa febrile. Nag-guess nyo po ba yun? Hindi na ako dadaan sa febrile, critical phase, most probably, ha, usually, ganun po ang nangyari. Pero hindi naman po lahat, pero usually, yun po ang nangyayari. Critical phase agad sila. Bakit? Kasi malala na eh. Mas malala yun. Kasi with biro mo, expose ka, ka-expose mo pala, nagkaroon ka ulit. So, kaya papasok ka agad sa critical phase. So, uh, 'yan po yung mga 'yan, yan po yung i-avoid ia po natin. Anong meron sa critical phase? Ah uh, na yung ano, yung severe uh, severe thrombocytopenia, ano, yung severe thrombocytopenia, yung big yung biglang bagsak ng platelet. Bagsak na agad yung platelet mo. Ganun ka na agad. Hindi ka na dadan sa lagnat, ganun, hindi na. Boom, bagsak agad ang platelet mo. Okay? So, ganun yung ano, ganun yung Uh, ganun yung pwede mangyari sa critical phase. Nandiyan yung vascular leakage na pwede mag sa shock. Okay? So, yun yung mga, dun, uh, kaya, di ba, napaka-importante kung, kung may kita natin yung mga, dun pa lang sa febrile stage, ay eh, hindi ka naabot sa critical phase. Okay? So, sige. Ano yung next na stage? Tatlong stage di ba, sinabi ko. Ano yung una? Uh, febrile, critical. Next one is, yung recovery. Recovery phase. Okay? Ano sa ano sa recovery phase, no? Ah, uh, nandito na yung gumagaling ka na, nag-stabilize na yung ano mo, yung va, uh, vital signs mo and uh, pero pwede ka pa rin maka-experience ng fatigue. Okay? Ng fatigue o yung muscle and joint pain. Bakit? Kasi lost yung minerals mo eh. Bumagsak yung katawan mo. So most probably magkaka-experience ka ng ng fatigue pa rin. Okay? Ang treatment dito sa dengue. Okay? Treatment. Let's go to treatment fluid intake increase fluid intake lagi laging ano yan laging uh, ginagawa yan increase fluid intake lang tayo lagi wag natin hayaan na tayo po ay ma dehydrate okay ganun po ang mangyayari dyan. pero pag nagkaroon na ng ano ng ng bagsak yung nasa critical stage ka bagsak yung ano mo yung platelet mo most probably sasalinan ka na ng platelet okay pero hindi uh, sa febrile fluid intake okay fluid intake increase of fluid intake Okay, habang habang wala ka pa sa hospital, inom ng inom ng tubig. Okay, ganun po puyan. 'yan. Okay? Hydration na kailangan kasi uh, bakit tayo nagkakaroon ng ng dehydration because of high grade fever. Tumataas kasi lagi yung ano natin, yung yung yung, yung lagnat natin. Okay? Sige. Dito tayo ngayon sa prevention. Ito yung pinakamahalaga, prevention. Okay? Prevention number one is use of uh, insect repellent. Okay? Insect repellent. Ano yung ano yun? Uh, ano yung makukonsider nyo? Kasi madaming insect repellent eh. Okay? Ano yung ikukonsider nyo na, in, uh, uh, na, insect repellent? Ito ay dapat D, E, meron siyang D, E, E, T. Yung insect repellent na yon. Nandun yan sa, tat sa tatak. Medyo mahaba yung meaning niyan eh. De, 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 de dexo, basta mahaba po. Basta ma pag tinignan nyo po yung re repellent, okay, pag bumili po kayo, meron niya nakalagay na DEET. Okay? Yan po talaga ay uh, uh, magre-repel or hindi hindi niya kakayanin yung ano. Uh, repellent talaga to sa dengue or sa, sa, sa mosquito. Itong DEET na yan. Okay? So, um, sa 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 ano pwede mo ring lagyan ng cover your arms kunya rin meron ng ano may may dengue na within the area okay may sa sa kunyari, dito sa Apo may dengue na ang una mong gagawin is dapat magsuot na tayo ng mga long sleeve ng jogging pants yung ma-cover yung arms and legs natin okay yun po ang agad natin gagawin or eto nga use of skin repellent okay and or do, uh, do not use Oil of lemon eucalyptus on children under 3 years old. Okay? Tandaan niyo po yun. Uh, do not use products containing uh, oil of lemon eucalyptus on children under 3 years old. Okay? Kasi medyo matapang po yun. Okay? Yung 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 uh, lemon eucalyptus po na yun. Okay? So, sa clothing, tulad nga na sabi ko, ay uh, yun nga, use natin yung long sleeve and uh, cover natin yung arms and legs natin. Meron din tayong ini-spray sa mga clothes natin para hindi ano para hindi uh, ma-attract yung lamok sa atin or ma ma-repel din yung yung uh, lamok. Ano yung ano yung, ano, yung, uh, ano yung spray na yon. Ito yung Permethrin spray. Okay po, pwede niyo pong bilhin yan, nabibili po yan. Permethrin spray over the counter. Yes po over the counter po. Pwede po 'yan. Permethrin spray. Ini-spray po 'yan sa sa mga damit. Okay? Pero hindi po siya pwedeng isprayin sa katawan or sa balat. Okay? I-avoid po natin 'yan. Permethrin spray. So kapag uh, alam niyo na may case kayo, much better bumili po tayo ng ganyan para sa ating mga damit. Okay po. Sa home, uh, sa bahay, ano pang pwede natin gawin sa bahay? Pwede tayong uh, maglagay ng screen. Okay, yung screen na uh, uh, sa, sa mga bintana, sa, sa pintuan, pwede tayo maglagay ng ganun. Okay? Uh, iwasan din natin yung mga stagnant waters. Okay, yung mga flower vase. Yan. At uh, higit sa lahat yung sa toilet, uh, sa toilet, uh, sa toilet bowl, yung, yung sa flush, dapat nililinis po yun once a week. Okay po, kasi uh, pwede pwede pamugaran po ng ano yan, ng, uh, tulad nga po sabi ko kanina, ang ang uh, ang dengue ay attracted sa ammonia sa mga medyo mapapanghing lugar. So most probably ay pwede siyang pumunta doon manahan doon sa yung dinalagyan ng ano nalalagyan ng tubig sa sa flush ng uh, toilet bowl. So dapat uh, linisan 'yon at least once a week, okay? So yung mga flower vase, once a, once a week kailangan linisan yan. yung mga lumang tires, dispose hangga't maaari at uh, make sure na hindi siya nalalagyan ng stagnant waters. Okay? So, um, sa pag nagta-travel tayo, kanya nagta-travel tayo, pupunta tayo sa high risk na area. Okay? Ang pipiliin nyo, ito pag mga, sa, mga travelers naman to, no? pag mahilig kayo mag-travel, pumunta sa iba't ibang lugar, pag alam nyo na high risk yung area na yun, yung pipiliin nyo na titirhanin nyo, ay make sure na may screen. Okay, may screen, merong uh, at least na at least aircon, okay, may aircon para alam niyo na yung place na yun or yung yung kwarto na yun ay secure dun sa sa lamok. Okay, kung wala naman, kung hindi ka kaya, at least magbaon nung ano nung kulambo. Okay, gumamit tayo ng kulambo. Okay? So pag pregnant, okay, wag muna please, wag muna mag-visit sa mga high risk na area. Okay? So eto, ito rin yung pinahatatandaan natin. Protect yourself and others. Okay? If you have dengue, okay, na diagnose ka na may dengue, okay? You need to consider others. Bakit? Kasi uh, kung yari ka infected na uh, infected person na, then yung Aedes aegypti na hindi naman siya infected ay kinagat ka. Mapapasa ngayon sa lamok. Okay? Mapapasa ngayon sa lamok yung sakit mo. Okay? Infected ako, yung lamok hindi infected, kinagat ako, infected na yung lamok. At pag dumapo na yung, ibang lamok, dumapo sa isang tao, ayun na ulit. kaya nagkakaroon ng madaming sakit na dengue, dengue. sa isang area. Oh, yun. Okay po, kasi hindi, hindi po ako yung nakakahawa, kundi yung lamok na dadapo sa akin ulit. Siyempre, madaming lamok po eh. Biro mo sa isang, sa isang lay niya lang ng egg, ay 200 na lamok na. Isang egg lang yun ah. Eh, 200 na lamok na yun na pwedeng uh, pwedeng uh, magpa, uh, magproduce. mag produce So, ganun po ang mangyayari. Kaya, iprotektahan din po natin. Hindi porkit may dengue ka na, eh, okay lang sa'yo. Hindi, iprotektahan mo pa rin yung sarili mo. Magsuot ka pa rin. Lalong-lalong na magsuot ka ng mga, na, mga insect repellent. So, yun, uh, huwag tayo magpapa, magpapahagat ng lamok within uh, three weeks. Okay, within three weeks kasi nandun, nandun sa bloodstream pa rin natin yung, yung virus eh, during that time. Okay? So, wag wag natin, wag tayo magpapahagat ng lamok. Okay? Ganun, ganun po yan. Yun po tatandaan natin. So, consider yourself pa rin na, na makakahawa ka by pag kinagat ka ng lamok. Okay? Kasi yung lamok na yun, pwedeng kumagat sa isang tao na pwedeng magka... Tulad may, may instance na nangyari um, sa isang ano, sa isang sa isang airport. Yung luggage niya, okay, yung luggage niya, may nadala siyang lamok, nabuksan yung luggage, nagkaroon na nagkaroon lahat ng almost na nandoon na ng uh, na passengers na hagat ng lamok na yon naging infected. Okay? So pwede, pwede mangyari, di ba? So napaka napaka napakadelikado po noon. Okay? So yun po yung about po sa dengue. So almost the same lang din naman, okay? Almost the same lang din yung prevention sa sa malaria. Okay? If I Nako, uh, I'll, I'll try to discuss this na lang sa next po. Yeah. Opo. Sa yung malaria. Pero, uh, kung kakayanin ko naman po, Pastor, ng mga five minutes. Okay. Okay po. Sige po. So, sige. Almost the same lang din naman yung malaria. Okay? Almost the same lang din naman yung malaria. Ang pinagkaiba lang ng lang malaria, itong malaria is parasite. Hindi siya virus. Parasite itong malaria. Okay? Ngayon, Ah, uh, may may apat na uri ng paras uh, ng nang malaria, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae at Plasmodium ovale. Apat po 'yun. Okay, apat po 'yung pwedeng mag mag, mag ano sa atin, mag uh, again, female pa rin. Female pa rin ang pwedeng kumagat sa atin. Bakit? Kasi ngayon 'yun 'yung sila 'yung nag ng eggs. Okay, 'yung 'yung uh, plus uh, 'yung sa malaria. Okay? So ngayon ang mangyayari is 'yung infected Uh, infected na mosquito, kakagatin ka, ang, ang gagawin is yung, yung, yung saliva ng mosquito na infected, okay, na mayroong malaria, ay pupunta doon sa bloodstream mo. Anong pupuntahan niya? Hindi sa cell, kundi sa liver. Okay? Yan po ang pinupuntahan ng malaria. Ngayon, pag, nag, pag nag uh, nagstay na diyan si malaria, okay jan, uh, ang stage na ang, ang papasok diyan is yung mga sporozoite, ang tawag po doon sa loob, sporozoite ang tawag doon, okay, ay uh, yung plasmodium vivax at plasmodium ovale, okay, ay pwedeng tumagal dito sa liver natin ng uh, months to years. Yan po ang pwedeng itagal ng Plasmodium ovale at Plasmodium vivax, okay? Pero yung ibang uh, ibang malaria, okay? ay uh, pwedeng uh, mag- magta-travel, okay? Magre-reproduce siya dito at ang uh, mangyayari niyan is magiging merozoite. Okay? From sporozoite nagmultiply magiging merozoite. At yung merozoite mag- sa, from liver, pupunta rin siya sa bloodstream. Okay? Pupunta yung, siyempre, connected to sa bloodstream eh. Ang mangyayari is yung merozoites, okay, kakainin niya yung red blood cells. Okay? I I-infect niya yung mga red blood cells natin. Wow. Okay? Yan yung gagawin ng malaria. Red blood cells. Sisirain niya every red blood cells na makita niya pupunuin niya, hindi siya madedetect eh. Ganun katalino itong malaria. Hindi siya, madedect, hindi siya madedetect kasi papasok siya sa red blood cell. Okay? Ngayon, pag sobrang dami na, magpuro reproduce siya ulit doon sa loob ng red blood cell hanggang sa mag-burst yung red blood cell natin, hanggang sa pumutok yung red blood cell natin. Then, pag pumutok ulit, sa sobrang dami na naman, mag kakainin niya pa rin ulit yung mga red blood cells natin hanggang sa pumutok na pumutok yung mga red blood cells natin. Yun yung, yun yung mangyayari sa malaria. Okay? Ngayon, paano ngayon to? Mag, paano ngayon to? Eh big sabihin, uh, pagdating nga dito, puputok na eh. O di wala na, di naman wala ng infection. Ibig sabihin ba makahawa ba to? Yes, makahawa. Same process pa din, same process pa din. Pag kinagat uli yung uh, ang nagco-cause nito is yung uh, Anopheles, Anopheles mosquito naman to. Okay, Anopheles mosquito pag yung anophil, an, anfe, uh, in infected na Anopheles mosquito ay kinagat ka na naman, mapapasa ulit mm. sa bloodstream. Okay? Pero kailangan niya, kasi dito, merong mga, niyo yung sinasabi ko na, ano, yung sinasabi ko na merozoites. Okay? Hindi lahat yan magbo-burst. Meron jaan, kakapitan niya lang, isa lang, ang, uh, ang mangyayari noon ay meron tong uh, female Okay, Fee, uh, female at male, uh female and male, uh ga, gamet uh gam, gamet o uh, gametocytes, okay? Gam, ga, gametocytes, okay? Yang mga 'yan. Etong dalawa niyan, yung female at male, kailangan niyan ng isang vector para dito sila mag-produce. Okay? Female and male na infected ng cell mula sa atin ay kailangan ng infected na vector para dito sila magpo May infect niya tong itong vector na no? walang kinalaman na anopheles na to okay na infect siya dahil sa human kaya pag na-infect na, infect na nag, nag nagkaroon ng cycle dito, nagkaroon ng infection si si uh, anopheles mosquito, then kinagat niya ulit yung isang tao, same cycle. Ganun pa rin. Okay, ganun ulit. So, anong pwede mangyari sa atin? Anong pwede mangyari sa atin? Uh, pwede tayo magkaroon ng... Ang, ang tendency nito, kaya uh, nababas, nasisira, yung, ano, yung, nasira yung RBC natin, yung red blood cell natin, ang signs and symptoms, major signs and symptoms ng, ng malaria ay chills and fever. Okay, chills. Nagchichill ka talaga dito. Chilling, uh, fever, convulsion, meron ka rin jaundice kasi damaged yung liver. Okay? So, yun yung mga, yun yung mga, ano natin. Ang malaria ba contagious? No. Okay? Hindi siya contagious. Hindi siya nakakahawa through, kunyari, tayo-tayo dito, hindi, hindi kita mahawa. Okay? Hindi rin siya nakakahawa uh, uh, sa pamagitan ng sexually transmitted. Hindi pa rin po. Okay? Uh, true vector. True vector. Kailangan niya ng vector para makahawa. Kaya hindi, hindi ko hindi eh, porket nagsalita ako ay magkaroon ka na ng malaria or hindi hindi porket na, na na kinain mo yung kinainan ko magkaroon ka na ng malaria hindi po ganoon okay uh true vector kailangan niya ng mosquito para makahawa mm. okay po ganun po yan okay treatment ang lagi natin treatment dito is uh, uh madami uh, depende sa, sa sa doctor's advice okay so yun lang yung gusto kong makita niyo po dito no hangga't maaari ay makita niyo yung signs and symptoms yung pinagkaiba nila. Dito, at least dito sa dengue, uh, may rash at uh, dito sa malaria, walang rash. Sa dengue, uh, magkakaroon ka ng high grade fever. Dito meron dito sa dito kasi walang chilling eh. Dito may chills. Automatic mag-chills magchi ka talaga sobrang taas kasi niyo alam niyo ba yung, uh, uh, yung yung lagnat diyan is umaabot ng 40 oh. degrees Celsius. 40, dito 38 lang, dito 40 agad, 40 up, 41, 42, ganoon kataas ang malaria. Kaya nag-chill, nagko-convulsion dito sa malaria. Okay po, so yun po sana at least nakatulong uh, sa sa pag-identify at maiwasan po natin yung mga lamok na ito. Amen, thank you, thank you, uh, Brother Conrad. So, tingnan nyo lang po mabuti pagka dumapo sa inyo, uh, examinin nyo kung dengue ano-ano. ano. Huh? No, mag-ingat po tayo. Ako, sa totoo lang, talaga takot na takot ako sa lamok eh. Kaya pag nakita ko yung lamok, mambira, pinapatay ko na kagad. No? Pero pinakang epektibo sa lamok, mga kapatid, bulagin ninyo. Pag nahuli ninyo, lagi niyo ng apog ang mata. No? <laughs> ah, yung mga nagtatanong po, yung mga paggamit ng off, okay daw yun? Yes po, Yes po, yes po. Yeah, yeah. Okay, okay, okay. Pero much you, better po yung kung may DEET sila makita, yung DEET po doon sa insect repellent, meron po do talaga doon nakalagay, DEET. As in pang ano po talaga siya dengue at ano. Okay. Uh, no? That's good. Okay. And uh, pag medyo alam niyo na na medyo nagkakaroon uh, allergy, no. Wag na gamitin. Huwag, uh, common sense na lang. Okay? Uh, uh, pag nag-react, wag na 'yun. Kaya iwasan na lang, okay? All right. And uh, so mga kapatid, yan po ang aming mga nailuto sa inyo sa panghuling araw ng aming pong uh, broadcast. And I hope kayo po ay nabigyan po namin ng bunch of lunch. At for four days ay uh, nabusog po namin kayo at nasatisfy po kayo. No? At uh, salamat sa inyong pagtangkilik ng programa pong ito. At ako'y nagpapasalamat sa mga iba na, na, alam po nila na kailangan nila information na katulad po nito. Ay sila na may nagsishare ng information. Si sharing nila yung link. No? And uh, if you have some uh, uh, needs like uh, kailangan nyo po, lalo sa family, kailangan nyo po ng uh, counseling, then open po ako niyan. Okay, kung kayo po ay nangangailangan po niyan, makipag-ugnayan lamang po kayo dito sa aming uh, telepono 845-3577. Hanapin niyo po si uh, Mambeng at makipag-schedule po kayo sa inyo pong, uh, sa amin, atin pong uh, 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 counseling no. And that's 8453577. Okay? All again, uh, hindi pa po tapos ang uh, GCQ, hindi pa po tapos ang ating quarantine mga kapatid at iba't iba na ang nangyayari pero alam niyo pagka kayo dito sa Metro Manila, parang mga kapatid ang tingin ko ho, ay tapos na ang quarantine eh no pag nakita niyo po at grabe na po talaga okay and so mga kapatid patuloy niyo pong uh, ipanalangin ang mga kapatiran natin naging biktima ng sunog at uh, sa sabi-abiya ng Panginoon sila po ay ating natutulungan pero kung nais niyo po pong tulungan ay pwede po kayong magkapag-ugnayan po sa atin pong mga telepono or Uh, you message us. You can message me. Okay? 845-3577. Okay? Hanapin niyo lang po si Ma'am Beng. All right. Ay, hindi po magtatapos ang programang ito na wala po kaming uh, pinapa, pinapaabot po sa inyo sa, sa ating mga frontliners, mga doctors, nurses, at kapulisan at mga kasundaluhan no ayo ating uh, kapatid na sundalo si brother uh, Jason ay bumalik na naman uli sa kanyang bagong assignment no ipanalangin natin by the way ipanalangin niyo si brother Erwin Abelio at uh, sila po ay uh, siya po ay nangangailangan ng panalangin sapagkat siya po ngayon ay naka-quarantine hindi pa naman po siya positive no kaya lang kinakailangan po natin ng panalangin okay Alright, para sa atin po mga frontliners, ang awitin para sa inyo. Bakit ka nagkaganyan? Langit mong inaasan lupa ang dinagsakan Di ka na nga makaahon Patuloy pang nababaon Kay taas ng iyong lipad noon Ba't gumagapang ka ngayon? Pinakamamahal kong bayan Ano nga bang dahilan? Sa kabila ng pagsisi? Bakit pa rin naghihirap Sa pighati lumalaganap Gumuguang pangarap Kung sino-sino ang tinawagan Diyos pa ang inalimutan. Pinakamamahal kong bayang Pilipinas ang pagkakaisa ay muli pagbubuo ang pangarap at nang minsan pang muli magapos ang paghihirap bigis natin panalangin sa isang Diyos natin Manumalik sa Kanya hanggang wakas pinakamamahal kamamahal kong bayan Ano nga bang dahilan Sa ng pagsisikap Bakit pa rin naghihirap Sa pighati lumagal ganap Kumuguho ang pangarap Kung sino-sinong tinawagan Diyos pang pa kinalimutan All right, muna yung nagpapasalamat po kami sa inyo, mga kapatid, mga kaibigan, mga kapwa Pilipino all over the world. Thank you for watching us. Thank you for being with us for four days. And I hope we are a blessing to you. Alright, at uh, muli po sa Tuesday, magkita-kita po muli tayo at pagpapatuloy po natin ang usapin pang pamilya at kalusugan. And uh, you can hear more testimonies from uh, young people uh, na meron po magandang connection sa mga magulang. Salamat po at lahat pinasalamatan po namin sa lahat ng mga naging kabahagi po natin dito. Brother Conrad, sir, thank you. And uh, Brother Raxa, Brother... Uh, Uh, uh you wanna look at Emilio, yeah, Brother Emilio, alright. And also Grace Cousin and uh kay Kaymaki at Keichan Hill and uh sa ating mga crew at uh, Brother Michael, brother Ponching, brother Ian, and the rest of the leaders, brother uh, brother Luell. and uh, sa lahat po ng mga kinatawan ng The Baptist Lunch, Thank you mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Magandang tanghali. Tuloy po natin ang tanghalian at uh, pinapanalangin po namin kayo. Mahal ko po kayo and God bless you. Pilipinas, pinakamamahal kong bayan, Pilipinas.